GRACIAS! Syempre, thank you for clicking this video and welcome back to our channel. Please don't forget to click subscribe and the bell button para updated ka lagi sa aming videos. So, for today's tutorial, ituturo ko po kung paano kayo makakapaglagay ng end screen sa mga videos nyo katulad nito. So, bakit nga ba advisable maglagay nito? Kasi, una, matutulungan nito viewers mo na madaling i-click yung other videos mo. Pangalawa, parang promotion mo na din to let them know about sa old and new videos mo. And even your playlist, pwede mo lagay dito. And of course, most of the YouTubers ginagamit talaga to kasi nga nakakadagdag to ng views and subscribers. So, let's start. Remind ko lang po pala na tanging sa YouTube Studio lamang ito maaring mailagay. Mapapanood nyo po sa isa ko pang video kung paano ko gamitin itong YouTube Studio na ilalagay ko po yung link sa description box. And ginamit ko yung desktop or computer ngayon kasi mas madali ko pong maituturo sa inyo. Pero sa mga naka-mobile phone dyan, ayos lang yan kasi sa browser ng phone nyo, ilagay nyo lang desktop view, settings, para makasunod po kayo sa akin. Then type in YouTube and then click your picture, look for the YouTube Studio, and then that's it. And sa browser naman, syempre type lang natin youtube.com. Okay, once nasa homepage na, click nyo yung picture nyo again sa right. Scroll down, look for YouTube Studio, click. And then dadala niya kayo sa homepage ng YouTube Studio. At ito yung tsura niya. And then look for videos dito sa left panel. Yan. And then gamitin natin tong pinaka-latest kong video. Yan. Pag tinik mo yung box, makikita mo kung ano-ano yung mga edit na pwede mong gawin dito sa videos na to. But for this tutorial, hover lang natin and then magpapakita yung pencil. Yan. Or yung lapis. Meaning may i-edit. And then ito na yung video details. And then dito sa right panel naman, may dito yung end screen. Okay. So yan. Click natin yung pencil or lapis. And then may magpa-pop up na other window kung saan pwede na tayong maglagay ng end screen. Okay, itong line na to, itong guhit na to, pwede siya ma-drag. Yan siya yung magsisilbing guide sa atin kung saan natin i-start yung end screen. At ito yung mga pagpipilian mo. Gusto mo ng ganito, dalawa. Yung may logo mo. At ito yung madalas kong gamitin. One video, one playlist, and yung logo. So, ito. Tatlo yung elements. So, ito, let's say, ito na naliliitan na lalakihan siya. Pero ito na yung pinakamaliit niya. So, let's say, edit natin. Yung video. Yan, mamimili tayo ng videos dito. But for this tutorial, stick na lang tayo kung anong suggested ni YouTube. Minsan suggested niya kung anong latest mo eh. So, ito naman playlist. Edit natin. So, ito lahat ng playlist ko. Pili ka lang din. Pwede mo rin i-click yung X. Okay. And then, this is your picture or logo. Nagagalaw din siya. Para pantay naman siya sa outro mo. Kung anong template man yung ginamit mo. And then, what else? Ito naman. Click mo to. Pag blue siya, ibig sabihin, pwede mo siyang i-drag. Pwede mo siyang habaan. Maliitan, iklian. Pwede i-urong. So, urong natin. Habaan natin. Pero syempre, itatapat natin siya or ipapantay natin siya sa outro natin para naman hindi matakpan yung main video natin. So, yan. So, itong plus sign, dito ka mag-a-add kung anong gusto mo, playlist, video,
channel, what have you. And then, let's say, gusto natin mag-remove. Okay, click lang natin yung picture. Click the trash icon. And then, click the plus sign. Let's choose video. And then, ito para makapili ka. Yun, click ulit natin kung ano yung inalis natin. So, drag lang natin ulit. Kapantay ng mga nauna. Kapantay ng outro. And then, drag natin pababa para pantay naman din siya. So, play. Pwede mo siya i-play. Ayan. Okay, so kung satisfied na kayo, click nyo na yung save. By the way, ito yung time. Ito yung length ng end screen mo. Masa-summarize ito sa bandang taas. And then, save. At ayun, nandito na ulit tayo sa video details. Let's go back. So, try natin panoorin sa actual video mismo dito sa YouTube. So, ayun. I-fast forward na lang natin o i-drag natin para makarating tayo dun sa outro natin. At ayun. There you go. Ayan. Kita na yung ginawa nyong end screen na pwede na i-click ng mga viewers mo. And of course, sana may natutunan po kayo for today's tutorial. And please don't forget to subscribe, like, and share. And hit the notification bell for more upcoming videos.